Hello everyone. May napansin ako after ng August 1 software update. Hindi na siya nag-open pag hino-hover dun sa harap yung kamay. So check natin sa Samsung members. Get help. Tapos automatic checks. So ayan, chine-check niya. Yun, may problema sa sensors. So, yung proximity sensors sa harap, hindi na gumagana after ng update. Yun, kailangan daw dalhin sa service center. Na-experience niyo din po ba ito?